Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu ala manittaba'al huda. Pagbati ng kapayapaan sa mga kapatid nating Muslim at isang magandang araw sa mga taga-subaybay nating hindi Muslim. Welcome sa ating programang nagsisiwalat ng katotohanan sa likod ng mga usaping may kinalaman sa Islam at mga Muslim, ang Islam 101. Usaping makabayan. Sa panahon natin ngayon ay marami ang mga tao na nagpapahayag ng kanilang mga damdamin, galit o pagkatuwa sa iba't ibang mga usapin na may kinalaman sa kanilang pagiging makabayan. Mga tao na galit sa pork barrel o mga tao na natutuwa na si Nur Miswari ay nagdeklara ng kanyang independence di umano. Ano ba ang sinasabi ng Islam o ng katuruan ng Islam ukol sa pagiging makabayan. At sa episode dating ito upang talakayin ang napapanahon at mainit na topic na ito na madalas ay nabibigyan ng maling pagkakapaliwanag ng marami sa mga Muslim o nagdudulot ng maling pagkaunawa sa kanila. Kasama natin ngayon si Ustad Ahmad Avier. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum ittaba alhuda juz'ul akhir ya Mujahid dagdag ko pa yung sa introduction mo yung sports Involved mm. rin ng pagiging makabayan diyan so ang tabayanan nila itong tatalakayin natin at dalangin natin kay Allah Subhanahu wa ta'ala na naway magsilbing liwanag ang mga babasahin nating mulat mga talata sa banal na Quran hadis ng propeta SAW at mga pagpapaliwanag ng ating mga ulama Zaglacayan At kung maalala ninyo, mga minamahal mga tagapanood, nung nakaraan ay natalakay natin ang asabiya, yung tinatawag na pagkakapangkat-pangkat. O sa kabilang banda ay pagiging panatiko ng isang tao sa kanyang kinabibilangang grupo, sa kanyang pagiging Pilipino, sa kanyang uh, tribo, o sa kanyang anumang kinaaniban. At masasabi natin ng usapin ng pagiging makabayan kung ito ay mailalagay sa hindi marapat na kalalagyan nito ay maaring mauwi doon nga sa tinatawag na Asabiya. At sa talakay natin ito, sa ay maaaring nyo ba kaming bigyan muna ng linaw kung ano ba ang kahulugan ng pagiging makabayan? barak Ang siguro sa mga researcher, pagka uh, gusto nilang magsaliksik tungkol dito, mas, mm. mas, mas preferable nila yung termino na nasyonalismo o nasyonalism. Mm. Mm. At ito ay Uh, walang duda na may kinalaman sa uh, sa nasyon na kinabibilangan mo. Hmm. Ang mga usapin na may kinalaman sa nasyon na kinabibilangan mo, paniniwala, hmm. creed to eh. Uh, at yung belongingness at kung ano-ano pang mga bagay na kung saan hinahanapan mo ng identity yung sarili mo hmm. sa, ha, sa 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 usapin na may kinalaman sa Uh, nasyon mo, sa nasyonalismo mo. Mm -hmm. Malaking usapin ito. Pero uh, magandang, yun nga, mat matalakay natin yung mga sinasabi ng ating mga alama kung ano ba ang may kinalaman dito sa uh, pagiging makabayan. Yan po. Sa kloka Ustad. At uh, Ustad Ahmad, itong pagiging makabayan ba, kung dadali natin siya doon sa usapin ng alwala, uh -huh. walbara. At pagiging makabayan, in a sense, ng pagig pagiging makabayan mo bilang isang Pilipino, uh -huh. nalalagay ba sa pangalibang isang Pilipino na Muslim? Masya Allah, walahi maraming sabihin natin da'iya mm. o mga imam na nag-lecture -le dito sa ating bayan na siguro hindi bago to sa pandinig nila mm. na pagka masyado ka nagmahal sa bayan mo mm. at uh, babalikan mo ng bahagya yung historical background ay inire-reject ito ng ilang mga uh, da'iya o ilang mm. mga tagapagpaliwanag ng Islam outing coat doon sa issue na pagka nagagamit yung pangalang Pilipino. Mm -hmm. Dahil ito nga daw ay hango sa sa pangalan ni King Philip na kung mm -hmm. saan siyang sumakop sa atin. Mm -hmm. Sa so pagka ginagamit mo yon, King Philip, mm -hmm. Pilipino ka para kang ina-address mo yung sarili mo na hanggang ngayon ikaw ay alipin ni mm -hmm. King Philip. Isa ito sa mga argument at uh, hindi natin pwedeng bastang basta na lang isang tabi yung kanilang sinasabi patungkol dito sapagkat sila ay nagdadala rin naman ng mga uh, katibayan. Historically, yeah. nagdadala sila ng katibayan. So, sa Islamic point of view, ano ba ang ating nasyon na kinabibilangan? Mashallah, nakadalo tayo sa lecture ni Sheikh uh, Hanif Ahsan, Ahsan Hanif ang kung ang pag-uusapan ay yung nasyon na ating kinabibilangan, babalik tayo sa ating magulang kasi nakukuha ang nationality sa magulang sa bansang uh, kung saan doon kasi nilang So kung sa bansang doon kasi sinilang, makukuha mo yung nationality noon at yung nationality ng magulang mo, doon nagiging proud yung mga tao ngayon. Pag sinabing Canadian citizen, US citizen, Saudi citizen, Pakistani citizen, kaya sila nagkakaroon ng nationality. Pero kung babalikan talaga natin yung ugat, Islamically, mm. Kullukum min Adam. Masya Allah. Lahat tayo ay galing kay Adam alayhi salam at ang nanay natin ay si Eva si Hawa sa Islam. At ang ating mga magulang ay nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. Mm. Pagkatapos likhain ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga magulang si Eva at si Adam, ay nilagay sila sa paraiso kung tatanungin niyo ang mga ulama, ang mga scholar natin, kung anong nationality natin, tayo ay mga taga-paraiso. Tayo po yung mga taga-paraiso. Ang nanay natin, taga-paraiso. Ang tatay natin, taga-paraiso. At wala silang nationality. Yun ang, yun ang kagandahan. Siguro hindi nyo ito maririnig sa ibang mga, sa mga ibang reliyon eh. Dito nyo ito maririnig. Kaya hindi pinopromote sa Islam. Ng ating mga ulama, na maging proud ka sa iyong nationality, kapag hindi naman yun talaga yung ating nationality. Kung babalikan natin, katuruan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, ang nationality natin, tayo ay mga taga-paraiso. At sa pagtungo natin, Ustaz, insya Allah, doon sa mga usapin nga na madalas ay kinasasangkutan ng mga kababayan natin, mga Muslim. Masasabi natin na wala silang choice na masangkot hmm. bilang mga Pilipino. At isa rito ay yung tinatawag nga na pagbibigay galang doon sa watawat. At uh, isa pa rito, subredo sa pinisyal matatalakay natin mamaya matapos ito nga, ay ang uh, usapin na ng pagiging proud ng isang muslim na siya ay Pilipino. At isa pa rito, yung iba't iba -tiba pagpapakita ng uh, pagkakasangkot doon sa pagiging Pilipino, pagiging makabayan nga. Uh -huh. At nalinaw natin kanina, Ustada Ahmad, sa uh -huh. binanggit ninyo, na ang isang muslim ay marapat na maging higit na proud o magkaroon siya na higit na pagmamalaki sa kanyang pagiging muslim kaysa sa kung ano pa mang kanyang kinabibilangan. Dahil mm -hmm. ito ang ating akida, ito ang ating pinaniniwalaan. At Ustad Ahmad na bangit dito yung uh, isang usapin na may kinalaman doon sa uh, pagpapahalaga nga sa watawat mm -hmm. at pagpapahalaga doon sa mga bandila. At isa rito yung pagsaludo mm -hmm. sa watawat. pag pupugay sa watawat, kasama rito yung yan, pagtayo no? sa watawat. At ang mga scholar ay bumabanggit ukol sa gawain na ito. At sinasabi nila na, Amma tahiyatul alam fahiya bida'atun bukhdatha. Na ang pagpupugay sa watawat o bandila. Ano mang bandila? Mm -hmm. Dahil uh, may mga nangangatwiran kasi uh, kung bandila naman daw ito ng... Uh, mga hindi ko makalaban sa Islam o bandila ng isang bansa na Muslim naman, ay pwede ito. Pero sa fatwa na ito ng Lujna Daima ng Permanenting komisyon ng Pagbibigay ng mga Kahatulang panrelihiyon na kinabibilangan ng mga malalaking mga scholar doon sa Saudi Arabia, sinabi nila na ito ay bida. At sinabi nila laya Juz al musharaka fiha. At hindi pinahintulutan ang pakikilahok dito. Phil JC sa hukubuman na sandatahan para mm -hmm. sa mga sundalo, awil madrasa o para doon sa mga nasa paaralan at iba pa uh, na mga establishmento o mga institusyon na mayroong mga flag ceremony mm -hmm. at iba pang mga pagdidisplay mm -hmm. ng mga watawat ng kanilang mga kanya-kanyang mga bansa mm -hmm. kamabaya na ahlul-ir at ito nga ang sinabi o nilinaw ng mga scholar. Mm -hmm. Daka Kaya nga, Ustad Mojahid, Uh, kung muli, babalik na naman tayo sa history. At pag-iisipin natin yung ating mga taga-subaybay. Noon ba, nung unang-unang panahon, bago pa itong World War I, World War II, ano ba talaga ang pagkakahati-hati ng bansa sa mundo? Mag-iisip tayo dahil hindi naman talaga nagkaroon ng gantong karaming Pagkahati, ngayon lang, ang Arab, pag na natin, gano'n na sila karami. Samantalang itong Arab na ito, isang lahi lang ito na ngayon ay may Kuwaiti National, may Saudi, may Egyptian, may Arab to lahat. Pero ngayon, magkakahati-hati na. Kaya tinitingnan natin, bakit ba nagkaiba-iba ng Watawat? Bakit ba nagkaiba-iba ng bansa? Anong dinulot nito sa mga Muslim? Tanong na malaki, anong dinulot nito ng mission? Nung, babalikan natin, mga taga-subaybay, noon po ay meron tayong mga tinatawag na uh, imperyo o ano tawag natin, kilafa. Hmm. Nung panahon ng kilapa, pag sinabing Muslim, isa yung bansa nyo. Isa kayong umma. At wala kang sariling watawat, wala siyang watawat. So kahit na anong kulay mo, pag nagkita tayo, nagbatean tayo ng salam walaikum, walaikum salam, wala tayong hindi iba watawat mo, hindi iba watawat ko. So ito, ito, ito yung isa sa pinag-iisip natin. Anong dinulot ng tinatawag nating nasyonalismo nung inintroduce ito ng mga hindi muslim? Anong dinulot nito sa atin? Nakapagpatibay ba sa pagkakaisa ng mga muslim? Question eh. O naging dahilan lalo ng pagkakanya-kanya ng mga Muslim. Yeah, yung isa, mo siya ay, ayoko na magbanggit ng mga, mm. ng mga lahi, pero lalo niyang pina, pinalaki o pinaigting yung discrimination sa mm. mga Muslim. Yan po. At sa karagdagan pang paglilinaw sa usapin nito, mga scholar stud ay naglinaw sila dun sa usapin ng pagsaludo. Uh mm -huh. -hmm. So, sasaluduhan mo ang bandila o kahit kapwa mo, Ayubawa, ikaw ay nasa military, ikaw sa saludo sa mga opisyal, Sinabi ng mga scholar ang pagbabawal nila dito. At tinukoy nila ang isang hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At mababanggit natin ito dahil sa kahalagahan na malaman ito ng kahit pangkaraniwang Muslim. Wala naman sa militar. Uh, dahil uh, merong mga kapatid tayo na nasasangkot sa ganitong uh, maling gawain. Aha. Na sinasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na iniulat ni Imam al-Nasai, na, La tusallimu taslim al-Yahud. Uh -huh. Na huwag kayong babati ng salam sa pamagitan ng pagbati ng mga Hudyo. At paano ba bubabati ang mga Hudyo? Sinabi ni Propeta Muhammad fa inna taslimahum birruus. Uh -huh. Dahil uh -huh. ang kanilang pagbati sa pamagitan ng kanilang mga ulo. Uh -huh. Pagsenyas sa pamagitan ng ulo. So, pwedeng pagtango. Uh -huh. O iba pang ginagawa nila. Wal-akaf sa pamagitan ng kanilang mga kamay. Uh -huh. O, Isyarah. O yung pag mga pagturo o pagsenyas. Dagdag pa dito, Ustad Mujahid, ito, mudyarrad tahiya. Mm. Basta lang yung pagbati. Ng, big, big sabihin, ang mga ating mga ulama, tinatalaki nila ito, sa mababaw pa lang na pagbibigay na paliwanag, mm. meron na silang pagbabawal Mababawal agad. Paano pa kaya mas malalim? Pa paano pa kaya pag lumalim? Halimbawa, mm -hmm. kasi pag sinabing watawat uh, flag, kasunod mm -hmm. rito yung pambansang awitin. So sa kaya kaya nagbibigay pugay yung mga tao sa watawat dahil o kaya sila tumatayo rather ng matagal dahil inaawit yung awiting para doon. At pagkatinalakay pa natin ng mas malalim kung ano yung mga kahulugan ng mga inaawit. Sa tuwing nagbibigay pugay, sa tuwing nagbibigay galang sa mga watawat na ito, pag-aralan po ninyo, kunin niyo yung mga national anthem na yan at isanggunin niyo sa mga ulama. Kung itong kahulugan ito hmm. ay aasahan sa mga lyrics. Oo, a -a ayon ba sa ng Islam, ito ba mm. ay ayon sa mga sinasabi sa mga talata sa banal na Quran, tataliwas o magkakaroon ng apekto sa ating akida? Mm. Ay tiyak po na makikita nyo kung ano talaga ang diwa ng banal na Quran, kung bakit ito ay hindi kaaya-ayang gawain para mm. sa atin. Nagtag ko pa kanina bago ko makalimutan si Yung kanina tinatalakay natin yung opinyon ng tungkol kay King Philip's. Mm. Kaya ang marami sa mga kapatid naman natin sa Mindanao, this is the reason why na sila ay ayaw nilang masabing mm -hmm. sila ay Pilipino. Mm -hmm. Bakit? Kasi para bang yung yung bakas ng kasaysayan mm -hmm. na sila ay hindi nasakop. Kaya pinananatili nila mas mabuting tawagin nyo kaming Moro kaysa sa King Philip. So mm -hmm. ilan sa mga kapatid natin, ito yung isa sa kanilang sabi natin pinagmamalaki sapagkat hmm. uh, ito ay karangalan na nakuha nila mula sa kanilang mga magulang o kanilang mga ama. Okay. Okay. So, okay. At sa uh, pagtatapos ng unang bahagi nito, insya Allah, ay uh, abangan ninyo ang susunod na bahagi matapos ang ilang paalala. Tayong mga Muslim, uh, hindi hindi natin mahahatulan yung tao sa kabaitan niya sa kapwa tao. Mm -hmm. Bakit kahit anong kabutihan ang gawin mo sa kapwa tao kung ikaw ay mushrik, walang kwenta lahat 'yan sa paningin ng Diyos. Uh, gusto ba ninyo na sabihin ko sa inyo ang pinakamalaki mm -hmm. sa mga malalaking mga kasalanan? Qur'an, namatay na, hindi mm -hmm. nagbabalik na mm -hmm. namatay at inabot. Uh -huh. na itong tauhid ay napakahalaga. Uh -huh. at para sa isang Muslim na tatawagin niya ang kanyang sarili na Muslim na hindi niya naunawaan. Ay ang tawhid o ang pagbubukod-tangi kay Allah subhanahu wa ta'ala sa tatlo. Tingnan natin, pinagbibintangan nila si Allah ng kawalan oh. ng katarungan. Nagpaparusa matapos lamang na dumating sa isang pamayanan o sa isang nasyon oh. ng sugo. Wala kad na fi kulli ummatin rasulan. O ma'arsal na ka illa rahmatan oh lil alamin. Masya Allah. Ikaw, Muhammad, ay pinadala namin bilang awa sa sanlibutan. Sinabi Nakakalong... niya, sino man ang jahil o mangmang -mang, ukon na sa mga usapin na may kinilaman. Baka mamaya, ito yung jahil na matigas ang ulo, kaya naging mangmang. -mang. Mm -hmm. So, laging may pasubali. Pero hindi natin dinidinay yung fact na yung isang taong mangmang -mang ay uh, hindi dapat managot. Bismillahirrahmanirrahim. Salam at salam ala rasulillah. Sa pagpapatuloy ng ating pagtalakay sa mga usaping makabayan at ilan sa mga kaparaanan o mga kaganapan na nagiging involved ang mga kapatid natin dito. Doon sa una nating episode ay nabagit natin ang usapin ng pagbabawal sa pagiging panatiko, sa iyong pagiging makabayan. At doon sa usapin nga ng pagbabawal sa pagsaludo sa watawat at iba pang mga uri nito. Dahil sa pagbabawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tayo ay babati sa sinuman o sa anuman sa pamagitan ng mga pagsenyas na katulad ng ginagawa ng mga Hudyo. At uh, may daragdag natin bilang paalaala sa ating mga kapatiran ng sinabi ng mga scholar na ang pagbati ng Muslim sa kanyang kapwa Muslim ay ang pagbati ng salam. At ang iba pang mga katulad na ginagawa ng mga kapatid natin sa Dahmad, mm -hmm. yung uh, sa halip na Babati sila sa iyo ng salamu kung mm -hmm. kahit kaya ka naman niyang lapitan mm -hmm. para iabot ang ganyang kamay, mm -hmm. In, nag nagkasya na siya dun sa pagkamay. At uh, pinapalala natin ang pagbabawal dito ng mga scholar mm -hmm. At ito, Ustad Ahmad, uh, medyo nagiging uh, madugo, mas mm -hmm. madugo, nang mm -hmm. mas madugo itong pinag-uusapan natin. At kung pinagbabawal ng mga scholar ang pagsaludo uh, bilang pagbabugay sa watawat, Pinagbawal din ng mga scholar ang pagtayo mm -hmm. bilang pagpupugay nga sa watawat. Barakalaw, mm Fikja -hmm. So, ito, palalim ng panalim yung pag-uusap patungkol sa, ang tawag natin, eh, pagmamahal mm -hmm. ng tao sa kanyang bayan sapagkat meron nga itong dulot na mali sa kanyang paniniwala o pananampalataya. Una na, ulit-ulitin natin, nakakalimutan natin kung saan talaga tayo galing, mm. yung origin natin. At nagdudulot ito ng lalong higit na pagkakawatak-watak sa mga mm. Muslim at nagdudulot ito ng malaking discrimination. Isang halimbawa dito, Ustad Mujahid, uh, ang mga bansa, nagkakaroon niya ng mga paglalaban sa iba't mm. ibang larangan. Mm. At number one dyan, sports. So pagka nanonood tayo ng sports at nandun yung ating kababayan, at nandun yung ating kababayan kalaban ang ibang bansa. Mm -hmm. Siyempre yung isang taong makabayan, nag-cheer siya, nagagalit siya, pumupusta mm -hmm. siya. Mm -hmm. At at lahat ng kanyang pagboto o pagsangayon, nandun sa kanyang kabayan. Mm -hmm. Kahit na yung kalaban ay kapatid niyang Muslim. Ito nakakalungkot eh. At nararamdaman alam ko na, na, na naintindihan ako ng ating mga taga ating mga kabayan, ating mga kapatid, na yung, yung nasyonalismo talagang may epekto sa ating puso, sa ating akida. Isipin natin, ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam innamal mu'minuna ikhwah. Katotohanan na ang magkakapatid ay silang mga Muslim. Pero pagdating sa usaping makabayan o sa nasyonalismo, nagchichir na tayo dun sa kabayan natin at nakakalimutan natin yung ating reliyon. Pwede na ika magsuot ng mga damit na bawal sa Islam pero dahil sa sports dahil sa kagustuhan mo mm -hmm. sa sports, dahil dito sa makabayang issue na ito mm -hmm. sa pagcheer mo sa boxing sa basketball o ano mm -hmm. pa mang sports na meron diyan ay nakakalimutan mo yung religion mo at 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 ang iniisip mo manalo yung iyong bansa. Mm -hmm. Isa iyong... pa ustad Ahmad kapag kahit kalaban niya Muslim, oo. -oh. at ikaw ay Muslim, kakampihan mo yung Christian na uh -huh. o yung hindi Muslim na. Dahil kababayan, kababayan mo, mo ito. Mm -hmm. so, yun ang ating tinitingnan dito. So yung pagtayo, lahat ng ito ay mga minor. Hmm. Sabihin na natin, mga minor. Pero ang tingnan natin ng malaki, yung yung epekto nito sa ating puso. Hmm. Alam mo, sa, sa sa National Anthem, nang mamatay ng dahil sa'yo. Sa atin, hmm. in particular, hmm. sa ating mga, quote-unquote, quote, Pilipino. So, mamamatay tayo ng para sa bansa. Ibinibigay natin yung ating buhay. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal ng Quran, Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. So yung ating buhay kamatayan ay kay Allah subhanahu wa ta'ala at dapat wala siya ditong katambal. E eh, kung binigay natin sa, sa bayan na sanhin ng pagkakawatak-watak o pagkalimot natin sa ating orihinal na pinanggalingan, totoong ang atake ng nasyonalismo ay dito sa ating paniniwala. At uh, Ustad, isa pang issue nga, bukod pa doon sa pagsaludo sa Watawat at uh, doon sa pagtayo sa Watawat, yung pag-awit ng uh, National Anthem na mayroong mga maling kahulugan dito na tumataliwa sa ating relihiyon At yung pagkampi natin sa kababayan natin, kahit siya ay laban pa sa Muslim, dahil lamang sa siya ay ating kababayan, ay gusto nating linawin ang isang sinasabi ng mga scholar ukol sa labis na pagpapahalaga doon sa mga bagay-bagay na merong kinalaman sa ating pagiging makabayan. Uh -huh. At ito ang sinasabi ng mga scholar na ukol sa pagpapahalaga sa mga watawat o mga simbolo na tumutukoy uh -huh. sa ating pagiging makabayan. Sinasabi ng mga scholar way uh dha -huh. kana hada ta'biran ani ta'zim liha dan jamad kana tayo ay labis na nagpakita ng pagpapahalaga ng pagmamahal. Na isinasaalang-alang natin ang bagay na ito. Unang-una, nang isinasantabi na natin lahat, bagay nga ating relihiyon ito ay kabilang sa shirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil tunay na ang pinakakarapat dapat sa pagmamahal at sa paggalang at sa kung ano na no pang mga mabubuting mga damdamin ay si Allah subhanahu wa ta'ala at uh, kung minamahal natin sa si Allah Subhanahu wa Taala susunod na rito yung pagmamahal natin sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa relihiyon at sa mga Muslim. At dahil dito sa dadad uh, biglang uh, sumagi sa isip ko yung isa pang uh, importanteng uh, topic nga uh -huh. na marami sa mga kapatid natin lalo na ng mga dawa practitioners, uh -huh. mga duat. Yung bang Nabanggit na natin dito yung pagbabawal ng mga scholar sa pagpapahalaga sa mga watawat uh -huh. na ito, mga simbolo na ito. Ginagamit nila ang mga simbolo na ito sa kanilang mga gawain. Uh -huh. Unang-una sa kanilang mga pagpapangalan, pangalan na kanilang mga organisasyon, uh -huh. inuugnay nila ang pangalan ng Pilipinas. Uh -huh. O doon sa kanilang mga logo... Para bang makabayan. Mm -mm, parang <laughs> makabayan. Inuugnay nila ang bandila ng uh -huh. Pilipinas. Ginagawa nilang crescent, uh -huh. o ginagawa nilang red, blue, white, and yellow. Mm -hmm. Mga ganitong mga uh, pangyayari. Ano bang Parang maaaring pagliligay dito? Gusto nila talagang i-mix na eto, Muslim identity, eto, Pilipino identity, mm -hmm. gagawa akong logo, hahalo nila yan. Mm -hmm. Hanggang ang resulta, may crescent, na may red, na may mm -hmm. green, may sun, may star, mm -hmm. na mayroong pinananatili nila yung pagiging Muslim. Hanggang sa ang naging resulta ay eto na, naglipa na, na nga. Pero mm -hmm. bago yan, Ustad Mujahid, sana dalangin ko kay Allah na yung binasa mo kanina na galing sa ating mga ulama, maunawaan ng mga kapatid natin gumagawa nito. Sapagkat may napanood akong short film, mm. pinagtatanggol pa yung isang, uh, uri, short film ito, nagawa mm. ng mga Pilipino, mm. ng mga Muslim. Pinagtatanggol nila doon sa film na yun, yung pagiging makabayan, o yung lyrics, o yung ang tawag niya, yung national mm. anthem, yung ilang mm. mga katagadon. doon, na yun ay, Islamic ko. Islamic ko. Falyati bi dalil. Mm -hmm. Ito masasabi ko. Ito salita to ng mga ulama. Yung nagsanong nagtatanggol sa mga katagang ito na mali sa Islam. Mm. Ha? Ay kailangan magdala ng dalil para hindi kayo makapagligaw ng ating mga kapatid. Mm. Yun ang masasabi ko. Sapagkat kung hindi, tinuturuan nyo ng maling paniniwala yung ating mga kapatid. Mm -hmm. Sapagkat ito malinaw eh. Pag ang ating mga ulama nagsalita, punong-puno ng katibayan mula sa Quran, sa sunna ng propeta Muhammad Salam, at dadaanin lang natin sa short film, sa ganda ng kuha mo sa kamera at tapos tama na yung isang mali. Ay subhanallah, matakot po tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon yung tungkol sa, sa logo nga, hmm. yun, yun, yung ating dapat makita. Gusto nilang panatilihin yung identity nila bilang Muslim at the same time Pilipino. Kaya nga dapat ang tanong dyan, bakit? Hmm. Bakit kailangan panatiliin yung iyong identity bilang makabayan at the same time ay ikaw hmm. yung Muslim na nagpapalaganap? Pwede ng ba nilang gabit ito, Ustad, bilang palusot? Eto, sa kabila ng mga binasa natin, talagang malalagay ka sa napakalaking pag-aalinlangan. At hmm. kung ikaw ay nagsasaliksik ng Islam, mapapatunayan mo sa sarili mo na ito ay hindi kaya-aya sa Islam. Hmm. Isa sa is, isa nakikita ko stud mujahid, yung analysis ng isa sa mga scholar na napakinggan ko patungkol sa Shia. Sana tumanim ito sa isip ng ating taga pa, taga pa, Ang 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 Shia, marami sa ating mga ulama, marami sa marami sa mga analysis nila kung bakit ito lumabas, maraming mm. kadahilanan kung bakit nagkaroon ng grupong mm. Shia. At isa dito may bahid politika. Mm. Sapagkat sa panahon na yon, Uh, analisis ito ng isa sa ating mm. mga ulama at mababasa nila ito. Mm. Common to eh. Sa panahon na 'yon, nang panahon ng Propeta Muhammad sallallahu at ng mga sahaba, ang ang kapangyarihan ng Persian mm. noon. Persian Empire. Persian Empire na ngayon ay Iran. Mm. Ang Persian Empire talagang superpower. Hindi sila basta bansa na madaling magapi. Mm. Kaya isa sa malaking hinanakit ng mga tao ng Persian, ng Persian Empire, nang basta lang sila na nasak nasakop Sabihin natin kasi ito yung terminology na ginagamit. Mm. Nasakop ng mga Arab. Sino ba 'yung Arab noon na minamaliit nila? Na minamaliit nila noon mm. 'yung Arab nung panahon nila pag sinabing Persian at Arab. Nako, malaking ano 'yun? Malaking mm. pinagkaiba noon dahil superpower para sa isang maliit na uh, grupo ng mga tao. Mm. Ngayon, nung nag nasakop sila ng Arab at nasakop sila ng Islam, hindi ng Arab. Mm. Nung nasakop sila ng Islam, nandun sa puso nila 'yung galit. Mm. Sa Arab kaya gusto nila magkalon nila sila ng reliyon na sariling kanla version nila at hindi totally yung galing sa Arab sa propeta Muhammad mm sallallahu sa Kaya isa ito sa hinanakit ng Persian kaya nagkaroon ng umusbong yung mm -hmm. Shia. Mm -hmm. So para bang Islam version ng Persia. Persian. Persian. Mm -hmm. 'Yun yung 'yun yung hinanakit nila, political side ito. Kasi mm -hmm. gusto nila mapanatili yung pride nila mm -hmm. bilang mga Persian. At uh, mas sabi nyo ba, Ustad, sa mga kaganapan ngayon, maaaring mangyari na magkaroon tayo ng Filipino version ng Islam? Yun ang nakikita ko eh. Kung Muslim ka na, mm -hmm. be proud of being Muslim. Bakit kailangan mo maging proud na ikaw ay Pakistan na Muslim, mm -hmm. Pakistan uh, Indian na Muslim, Saudi na Muslim, Egyptian na Muslim? Di, pag sinabing Muslim, Muslim. Bakit gusto mo maging proud sa kung anumang meron ka na magiging makabayan mo? Subhanallah. Wallahi pala ng nata, na, na, hindi na, ko alam papanong paano express, expression dapat ng Muslim na may logo ka, nagpapalaganap ka ng Islam. Pag sinabing nagpapalaganap ka ng Islam, kailangan bumabandera sa iyo yung kaalaman ng Islam. Kasi yun yung yun yung qualification para ikaw isang maging tagapagpalaganap ng Islam, dapat meron kang kaalaman sa Islam at hindi makabayan. So wag nilagay sa logo niyo na kayo makabayan. Ang ipresenta niyo sa logo niyo yung kaalaman niyo sa Islam hindi yung pagiging makabayad. Mm -hmm. Zaga, ka At sa pagtatapos ng uh, programa natin ito, ay uh, nais natin mabanggit, dun ulit sa mga nagpapalusot. At uh, nabanggit dito ni ng mga scholar, uh, doon sa mga nagsasabi na, inna fitahetel alam ehteraman, lishiaero hukuma. Natunay na sa aming pagbati o pagpupugay sa bandila, ay ang pagpapakita namin ng paggalang sa uh, simbolo ng pamahalaan na pamahalaan na kumukupkop sa atin na tumutulong sa atin at itong uh, ito ang sagot ng mga scholar fa naqul nahnu nahtarimul hukuma bima syara'ahu Allahu minas sam wa ta'a bil ma'ruf wa du'a lahum bit tawfiq na sa ganitong paraan natin may papakita ang ang pagpapakita natin ng paggalang sa pamahalaan. Musliman nito, hindi muslim na papakita tayo sa kanila ng paggalang sa pamagitan ng kung ano man o kung ano lamang ang isinabatas ni Allah. Na hindi tayo magkakaroon ng mga paglabag para doon sa pagpapakita lang ng ating pagpapahalaga o pagpupugay. At ito ay may papakita natin unang-una nga sa uh, pakikinig o pagsunod doon lamang sa kabutihan ng walang pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga kung ang ating pagsunod o pagpupugay sa watawat ay mangangahulugan na sumusunod tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi natin ito marapat na gagawin. At marapat sa atin, isa rin pagpapakita nito ay hindi ang magpugay bagos ay ang manalangin para sa ating mga pinuno na sila ay gabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At dito nagtatapos ang ating bahagi ng usaping makabayan sa ating programang Islam 101 at kung kaya ay may nais na mga episodes na gusto ninyong mapakinggan o mapanood na kung saan ay lilinawin natin ang mga usapin na kinalilituhan ng marami sa mga Muslim ay mangyari lamang po na kayo ay makapag ugnayan sa amin at gagawin namin ng lahat upang maipahayag sa inyo ang sinasabi ng ating mga scholar ukol sa mga usapin na ito. Isang magandang araw sa lahat ng ating mga tagapanood at isang pagbati ng kapayapaan sa mga kapatid nating Muslim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.